Sugo sa mayong pamatasan, ako nag-iyukbo, ako ang kaugalingon sa ato ang barangay kapitan, barangay captain Garcia. Kap, maayong hapon. Usap sa mga kagawad, barangay officials, ug mga barangay officials nga nagtugot ka nato nga mogamit niining maong venue sa paghimo niining maong religious dialogue mga sir ug mga ma'am. At the same time sa atong pari nga parupo sa tawag ining nga matanaw ug sa tanan ng mga Katoliko ug sa atong mga bisita nga nagkaroon dinhi maayong hapon kaninyo tanan. Mga hikalag, mga igsoon, niining maong kahaponon usa kini ka dako nga higayon nga atong matandi-tandi ang mga butang nga atong nadunggan subay sa atong giilang kamaturan. Pagbinguntad kamaturan, again, watay supat ang atong Ginoong Jesucristo. St. John chapter 14 verse 6, ingon pa niya, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, ug walay makaadto sa Amahan kung dili moagi kanako. Karon kay wa may makaadto sa Amahan kung dili moagi kanako. Dili na samtang laminaw kay pastor. Nag-ismod siya mahitungod sa gitawag og simbahan, pero pasensya kayo pastor nga wa ko makadungog nga naghatag og pahimugat nga nagapunting sa Pentecostal Church. Good! At least admitted na to ang higala ng pastor. Walang nag-ismod ang malaking kasulatan. So therefore, ang naa sa malaking kasulatan wa nagpunting sa Pentecostal Church. So therefore, ergo, kanang gisulti sa malaking kasulatan, kanang di mo na si Kristo ang ulo, ang iglesia mo ang ilawas, dili na mao ang Pentecostal Church. Nga naman, pwede ko palihog sa answer sa tatong Encyclopedia of American Religion, palihog ko. Nga dili mang yun makapunting, ay dito si pastor na dili Pentecostal Church ang iskutan sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Kanang iglesia, dili. Si tawag ini Juan, kalma lang. Kanina, naghilawan niya kanina. Sige sir. Sige. May hapon sa tanano, so kung natay magpahayag, di lang sa tamo hatag og question or kanang komentaryo. Pabuton sa nato naman tayo 15 minutes niya para mag-komentaryo or mag-question. Okay? Salamat. Sige. Okay. Di magod po nato malikayan kay sakit mo po tinuod. Di ba? Kung sa tinuod, mabod ang atong ang tawag ining dawatin. Mali nakasulti man si pastor na kanang gingong nga iglesia kung gisugda sa Biblia dili na ang Pentecostal Church. Mano man kay ang Pentecostal Church nagsugod dili sa Jerusalem. Asa man nagsugod ang Pentecostal Church? Kini akong gihawailan nga libro, Melton's Encyclopedia of American Religions. Singod din, Topeka, Kansas, 1901. The beginnings of the modern Pentecostal movement originated in the ministry of the Reverend Charles Parham in 1873-1929 as dapit sa Illinois, United States of America. Sa madagingon na bisan pagkapilatang ako, katong gingon ni Pastor kanina nga, tagka na kay pundok mo manang tagi. Sinan ko na kami ang Ginoon. Basin niya na-apil. At least diyan ko ni Pastor na-apil sila. Nga naman, kay ang Pentecostal Church nagikan sa US, dili nagikan sa Jerusalem. And according sa Malaga Sulatan 24:47, magsugod ang pagwali sa maayong balita, sugod sa Jerusalem. Dili sa USA. Sa ako di pasabot, pag na ay magsugod ka, dili sa Jerusalem, butos na. Fake. Jerusalem kung magsugod, sa USA, hindi pasakupan. Dili pwede na ay. Pinuan mo na nga, ipailan na ito taga-US, i-connect na ito sa Jerusalem. No.
Si Kristo nagsulti, ingon pa niya, Tuis Pietros, itsoperhang Petro, ibigikaw iglesia niyan, e parte enfernon prevalibus adversus iyan. Sumala pa niya, sultihan ko ikaw, Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Wasanin mo na, ilang iglesia, akong iglesia. Pag ingon ng akong iglesia, katong mga tao na nagtukod ka din siya. So therefore, dili na iyan ni Kristo. Ang Pentecostal movement gikuko ni Charles Parham, dili si Kristo. So dili maangkon ang St. Matthew chapter 16 verse 18. Pero nisulti ang atong Ginoo sa Kristo, et porte enferon prevalibus adversus iam. Bisan ang damhaan sa impyerno dili gayon makabuntog ini. From the time of the foundations until now, naanang maong iglesyaha. Wala nga mawa. Diba, Pastor? Wala mawa. Nga naman, kay ang tumaw o tinguhan ni Kristo, kining mong iglesyaha, gamito niya sa kaluwasan. 1 Timothy chapter 2, verse 4, ingon pa niya, kay pinaagi ni ining mong iglesyaha, mapahamtang ang kaluwasan sa tibuok kalibutan. So kung ipasabot, from 1st century, 2nd, 3rd, 4th, 5th, until now, existido ka ng maong iglesia. Wala na mawa. So kung ipasabot, dili na ang Pentecostal Church. Na naman kaya ang Pentecostal Church, 19th century naman itukod. Before 19th century, wala pa may Pentecostal Church. So therefore, dili na maong ang iglesia dito kung saan po ang Ginoo sa Kristo. Ang question, kung saan ang iglesia ha kung dili na Pentecostal Church? Kung saan ang iglesia ha? Ang panarang kasulatan mismo nagsulti. Ato ang tawag ining basahon ang ato ang basis. Mga sir ug mga ma'am. Ingon pa sa atong Ginoo sa Kristo, ato aning sugubon ang ato ang Antiochos. Mo gyud. Kay paila na ni Pastor Mano. Ingon pa niya, 16, 18, ingon pa sa ito ang Ginoo sa Kristo. Ingon pa niya, 18, St. Matthew, 18, ingon pa niya, o bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Kaya di man makabuntog ang kamatayon niining mong simbahan, unsang iglesyaha ang walang mabuntog from the 1st century AD until now. Dili naman yun na Pentecostal Church. Kaya admitido gani si Pastor na dili na mao. Unsa mang iglesyaha ang walang mabuntog gikan sa 1st century until now. Ngayon pa ni Kristo, ako magkauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. 20. Dili na sa 19 Pastor, nana sa 20. Verse 20. Ingon pa niya, I will be with you always. Kung ingon tag always, puti pasabot, walay putlo sa segundong minuto, oras, adlaw, simana, bulang, tuig, namuhulog si Kristo pag-uban ni ining mo iglesia. Nga naman kasi Kristo ang ulo, ang lawas, uban kinapirmi. Na di mo kina-Pentecostal Church na. Kay 19th century lang manigawas ang Pentecostal Church, ang 20th century rather. Kung sa man ang iglesia ha? Di ba? Okay, sige. Ingon pa, sa paliw ko sa Kindle version, katong Protestant version na Biblia sa. Gusto na ko mapasahon tong version sa tawag inikuan. Okay lang na, Pastor. Dili na manikas akong higala sa akin. Pagwanta na gumay. Okay. Katong Kindle sa Kindle, kanang green, kanang the way na Bible. Na gawa sa Kindle publication na gitawag o gikan sa mga Protestante. Dili sa Katoliko. Kasi may gigon sa Balaan Kasulatan, Hope chapter 8, verse 8. Ingon pa ni Hope. Read the history books. Pagbasa og mga kasaysayan ng mga libro. Basig matingala mo ba nga, wala na dito na sa chapter 8 verse 8. Kaya ako ang ibasa ng version o sa dynamic form of translation.
Nga naman kay ang mga translator pastor, paano na pastor kanang namo gunay duha ka pamaagi sa translation. O di ba kabalo mo ana. Na ay no, dili ka duha na ka pamaagi. Na ay gitawag og dynamic and formal form of translation. For example, St. John chapter 1 verse 1, pakibutan ko sir. St. John chapter 1 verse 1. Palihog ko, St. John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa PBS, before anything else existed, there was Christ. Question, mali ba ang translation? No. Nga naman kay ang translator ni gamit of dynamic form of translation. Ang akong gibasa, Tyndale, siyempre gipagawa sa Tyndale publication na usa ka Protestante. Actually, ang Pentecostal is apil sa Protestant denominations. Ang ingon sa Protestanteng Biblia, pagbasa o kasaysayan ng mga libro. Atong pangutan-on ang ato ang historian sa Pilipinas. Dili lang sa Pilipinas, nagtama ito paglain. The Philippines, a unique nation. Sonia M. Saide. Kini banggiitan ni alang sa mga nang-eskwela, kapaluman kong nigraduar taong tawag ini mga universidad. Imposible nga mag-graduar ta na kita mo tuog history. O niya, dili po pwede na mabasa ng Biblia what ay background sa history. Kaya kung mabasa ng Biblia na what ay background sa history, tapkara na nag-iguta sa iingon ni San Pedro, bawal ang personal opinion and interpretation sa nakasulat sa Biblia. Muna magbasa ng history, kaya pala, ako ang atong ipakita, kita mga Katoliko, kini atong interpretation, dili ako ang opinion. Di ba? Okay, pero, sumalang pa ni Gregorius Saide, ingon pa niya, kini know the historian ni sa gitawag og Pilipinas. Sa may giingon niya. Okay, ato ang tawag ini nga basahon mga sir ug mga ma'am ha, pasensya kayo. Ako alang putloon kay para masiguro nato ang giingon sa tawag ini nga maong gitawag og libro. Sino ba to? Okay, about Islam, dili lang ha. Okay, gusto na ko siya tawag ini nga kuag yung word for word na tawag ini nga pagbasa. Okay. Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to Filipino people is Christianity. Magbitaw ang Pilipinas, ginganlan siya. The Philippines is the only Christian nation in Asia. Nga naman kay niabot ang Kristyanismo sa Pilipinas around 16th century, particularly sa 1521. Kasi mo din specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Usa pa na? Sige mo din Ang pinakadakong ligasya sa Espanya sa katawhang Pilipino mao ang Kristyanidad. Specifically, na nagapunting sa Roman Catholic religion. Kinin maong relihiyon o sa kini ka Asyano in origin. Nagitugod ni Jesus dito sa Palestina. So kung dili Pentecostal Church ang gitugod ni Kristo. So therefore, atong pangitaon, asa ng iglesia? And ang history mismo nag-ingon, that church founded by Christ, no other than the Roman Catholic Church. Mga bitaw, umiingon sa banal kasulatan, magsugod sa Jerusalem. And the New Book of Knowledge, volume 16, page 2, at itasabi nag-ingon that the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan sa Iglesia Katolika at Apostolika Romana nagbigan sa Jerusalem na mikapat ng 2,000 anyos. Buti pasabot, maoning Iglesia ang wakaputol. Kung na ay musupang ini, piki. Diba? Kung na ay musupang ini, piki. Yasip ka ng Roman Catholic man na. Kasi Jerusalem magkakatawag ini tukuran. Ano Roman Catholic man na? Ako lagi umano kasi ang point, sir. Manong kita ba kung Roman Catholic man na? Kapag kay wata-wata ang Iglesia sa Jerusalem kung dili dito gipalambo sa Roma. Roma 1:7
2008 wala gipalambo dito sa Amerika. Sa daghang salamat. Napakanaw si Sir RGC no sa Roman Catholic Church. O karon panahon na po sa cross examination niya baruga ni Pastor John Dinona. Hatagan na to siya 15 minutes para barugan ang iyahang gisanyaw ganiha. Then mo kwanta mo ang question and answer ani ang answer kuan lang hatagan na nato 30 seconds para sa answer every question. O wala ka na pagkasundan nato ihatag nato kay Pastor John Dinona. Okay, salamat. Question mo na po siya. Sa to? Ako yung question. Question sa ako. Sige, question mo na ito. Ayaw magkurog pastor kay ko. Sa Biblia may magkurog katuro yawa. Kapangitaw tayo yan. Kasi mo kurog. Dahil na yung ano to. Pagkalitis to. Kasi mo kurog. Ayaw magkurog yung mga patlo na may wala. Hindi ka nang kurog. Sige. Mangita tawag na yawa ko yung entos balitit. Katawag kasi mo kurog. Hindi na kinata mangita ang magkurog pagkakotong igamit siya wa. Sige. Yan ito, mga sa Diyos. Nasa Biblia na tama. Sige. Ako muna pangutana. Sige, sa. Yan ba kayo kuha na nani? Sige lang, practice nga to. Nga, kung di kayo kung kaya, tabang na mong gamay, ha? Ano lang. Di ba, takabalo. Basta lang. Tinaghanan niya yung libro. Mas pinakabayan na ang libro yun para atong ipakita sa katawan na dili personal opinion ako ang itudlo. Okay. Kaya tinaghanan ng libro? Okay. Alagi. Ang pangalan sa imuhang sa pastor, the Voice of Triumph Immunity Church of Jesus Christ Incorporated. Okay, kanal na. Para nag-ibitan na. Ano imuhang ibarugan ka ba? The Voice of Triumph United Pentecostal. Nabistro ni with Secretary number CN 2 sa 2017, 13240 sakto. Tama? Tama. Nabistro ni Adtong April 19, 2017. Kuya, yung Tama. Sa SIC na. Tama, sige. Pumunta na. Naregister ni Adtong 2017, April 19. Tama? Tama. So, dili Adtong 3380. Dili Adtong 3380. Ito 2019 naman natukod. Tama ba? Sige. Tama. Alam ko ba? Tama. So, abintawan na niyo, Pastor, na dili niya ang Kristo. Asa? Ito sa natin natukod. Ang Kristo, 3380 mo man to. Siya mo ka, Pastor. Siya mo ka. Kaya siya na yung magtutukod ka. Sige, tumagal lang, Pastor. Tumagal lang. Kaya, maulang po ka, Pastor. Dili, sa Muhammad sa Immunity Church. Okay. Ano yung punta na ganyan siya sa to? Ang akong pangutana, tubag mo ka ganina. Okay. Ang akong pangutana, na-registro ni Adtong 2017, April 19. Okay. Ang Kristo kay 3380 pa. So, admit ako ninyo nga di kang Kristo. Ang pagtuloy na iyan ni Kristo. Ako pa nangutana pagtulunan ba? Ako pangutana, hindi kundo ka ang Kristo ba ito dili? Ang Kristo, pundok. 2019. Ato 2017 na po ba? O wala ka mag-Kristo karon, dili yun ka maligal. Sa pagparehistro, Pastor, sa pagparehistro, kinsa ang nabutang nga founder si Kristo o kamo? Si Kristo. Si Kristo? Si Kristo. Ay wala man binagtuon sa Tagayan ako ninyo, Katoliko. tagayan ako sa inyo ang Articles of Incorporation kung nabutang ba ang ng Kristo dito. Ang pagtuloy na iyan ni Kristo. Opo ka na magtanong, o niya ang pagtulunan, maabot na tabiha. Kini sa pagparehistro ninyo ba? Okay. Kaya dili man pwede na magparehistro ka, magpagkawa man ipaangko ni Muslain, kaya ako nag-picture na. Kang Kristo magkani iglesia, ikaw may nagparehistro, so kung ipasabot na picture mo. Dali na kayo. Ulit. Sige. Namay naminaw. Okay. Kung may mong pagtuo, madili na yan ni Kristo. Imo nang pagtuo. Sige. Hindi ko na panutana. So, ako na i-confirm Ang ninyo. pagtulunan na mo, iyan ni Kristo. Wapa ko na o niya na patulunan. Ako pag i-confirm. O kanang pag inyong mundo, kamo na nag-open sa Kaya kapit. mingon naman ay ka, kung mingon ni patuloy ni Kristo, mingon ni ka, di ka Kristo. So, mabuot mo di ka, mingon ka nga mong patuloy iyan ka ng Kristo. Bakit ako i-confirm gani? Oo. Wala pa mga naman patulunan. Kasi pangutana ka na yung simbahan. Kaya Kristo na na. Ay pagmahibaan ang simbahan, iyang Kristo, ang patulon ang iya ng Kristo. Amen. Okay. Diba? Pagmahibaan ang kanang pundo, iya sa tao, manmid yun na ang iyahang tao ka ng bitsi. Tama. Doon. Makita na ito. So, nag-iparehistro man ng tao kaning inyong pundok. So, kuyon mo karon na kanang inyong pundok, dito ka ng tao, ang patulon ang iya sa tao. Alam-alam mo po, o kiro mo no paristro. Tao yun. Gusto
Ako di mo ko kabalo. Kani di ko yung kapinor tordo. Sa imo ha para mo nga ni sila. Namina mo ni sila. Ay ka nang explain na ba po? Dili na mo. Hindi. Dili. Hindi na ko kaya question ng good dash. Okay, at least, ako salamat ko ha, nakatestimony na niya. Yeah. Istadihan kami ito na mga yun. Pwede. Kaya ako, naman po ko istadi. Sige. Isa ko istorya. Kaya naman po ko ni bawat. Sunod, ako dalon. Pastor. Pati dalon ako na tanan. Sa St. Luke. Pinuhatan, tanan. Okay, sunod Sa kami. St. Luke chapter 24 verse 47, sa Jerusalem nagsugod ang iglesia. Okay. Kining the voice of Triumph Immunity Church of Jesus Christ. Asa nagsugod? Sa Malumon, sa Langani o sa Jerusalem? Ang pagtulunan sa Voice of Triumph gikan sa Jerusalem. Wala pa man panangutan na gikan mas sa Jerusalem. Sa Jerusalem. Kung pangutan na ka na existito ng iglesia pa. Brother, magbuto mo na kung answer. Namin ang inaw, sila na lang yung hukom. Klaro ba? Klaro ba na ang question? Pastor. Klaro ba na ang question? Ayaw na lang pangutana nga ikaw may bubuot sa tubag. Wala man ko nangutan na ako nagbuot sa tubag. Di ba? Wala. Inangis ako. Answer na ko. Pagtanaw ni mga mali. Ina rin ko ma. Mali. Sakto ka. Dili sir. Ano sir? Simple. Di ba? Wala man ko nangutan na. Patayin ako ba? Ang akong pangutana about the church, wala pa ko nangutan ng doktrina. Okay. O yan ang maabot natin ha. Kanang pagpagpag ninyo, okay kayo na. Ano man doon kay gusto mag-ibig yung ilihis mo ba? Ay, kita pwede ilihis mo rin. Walang bawal ang history. Ang akong tawag inyong pamutana, ay narehistro man ang inyong tawag inyong pundo. Sa Biblia, si Jerusalem nagsugod ang pundo. Mapapano ko talang pagturunan, pastoran. Kining inyo, sumana sa record sa Security Success Commission, nagsugod sa Malumon, Sarangani Province. Ano sa nahitabo nga ang Malumon, Sarangani Province na himong Jerusalem? Ngayong istinood. So ngayon, kasi naman ang inyo. Sige. Next question. Muhammad na. Next question. Ika may Ikaw ang tubag, ikaw ngayon istinood. Ano problema? Sige lang. Sige. Ano yun o? Sunod. Hindi ka magparistro. Sunod. Di ka magparehistro. Pastor, kung tawag hindi magparehistro ka, kung magparehistro ka, pag-actually mo dito sa tawag ng Security Success Commission, niadto ba ka dito sa mga opisina ang magwali o ang magparehistro sa imong pundo? Iparistro ang pangalan sa pundok para di dapon kaawal kung di ka magparistro. Kaya iparehistro man ang mga gitawag ng pundo, kinsi nabot na mga founders ka na dito. Di ba uyin ka mga nabot na mga founders ka ito responsable ng parehistro? Huwag ang po mangutana ang munisipyo kinsa inyong founder. Anong ibutama po namo? Di incorporators na kanino. Ayaw sa ang ibutang sa tawagan ng information data sheet, incorporators, ibig sabihin mga founders, nag-fill up din huwag mo kabalos ng pilapan. Ay, search. May magkapusay. Search na kinsa founder. Ang USA sa Costa Ayasa, founder. So, buti pasabot PI, nag-fill up tayo ng form na huwag mong kasabot sa mga terminong gigamit sa Security Success Commission. Perting sa punta. Sabot. Kanang word ni incorporated pastor, o yun ka na muna ng originator na founder. Kasa mo po nababasa na kumabais ka, ikaw ng originator. Incorporator kanino? Pastor, naroon may mga edukado din eh. Ay, no problem. Di na to Dere. Ano may mga edukado? Di ko mahadlok. Kay ako sige. Kinasikasing man eh. Yan mo, manuti ka, di man ikaw, di ko na po. Sabihan mo na, dito ko sa iyo ang Sige. pagtulunan. Okay. Kini, so di ba sumala sa malang kasulatan, dili ka pwede magwali kung dili ka pinadala? Di ka pwede magbalik kung di ka pinadala. Yeah. Okay, tama. Ano yung sa Bible? Roma, Kapatologist, verse 4 sa 15. Morning Ang ang question, pastor, isa nagpadala kanimo nga nagikan sa mga apostol para magwali ka. Kasi nagpadala na ko, ang ako natunan, diha sa Biblia, unya gibalihan ko, nahimo kong tinunan sa Ginoo. Kinsa na nagwali mo pastor na connection sa mga apostol? Kasi nagwalin ako, katunagunan ako. Kinsa na ni? Ay, napamutanan. Sige lang, no problem. Sige, bakit? Problema na. Problema na pastor. Nga naman, kay Anong problema sa man? Biblia, sa malang kasulatan, di ka pwede magwali kung dili ka pinadala. Okay. Na hindi mo na claiming and proving are two different things. Ang kabiyo tayo, sige. Pinadala ni siya, sige. Okay. Okay, tama to. Ikaw na kumutana naman ko sa inyo. Kumutana naman ko. Di ba nilang po? Lagi. Pinadala mo. Sige. So,
Kisa nagpadala ni Pastor nga na connection sa mga apostol. Kasi nagpadala? Ang ako nakita ani, kabubuto ni sa Ginoo. Ako wala mo tayo nagkabubuton ba sa Ginoo? Ako pa mo tayo kisa nagpadala. Magbuot ay kag mo na ko sa. Sige, magbuot. Next question. Okay, sige. Okay. Okay. Next, natawag ini nga question, Pastor. Kining, the voice of triumph in the Church of Jesus Christ, ikan sa Pentecostal Church. Okay. So mana sa kasaysayan sa Pentecostal siya nagikan kang Charles Parham ni Anton Owen, sakto? Okay, 1901. Yeah. Siguro mauna kayo ngay ko mag-study. Si Charles Parham. Ani, ako brother, wa pagyo ko mag-study ng history. Biblical ako. Ang ako isulti karon history sa Bible. Kana yung isulti nabuhat, nahitabo. Kana gyud ba? Natanan, mo na kung gibuhat. Pero history sa Bible. siguro this is the time sunod mag-study na ko history. Basig mao na ni. Sige. Sunod na to kita. History ko na to ni. Tanda na balipad ka sa akong question. Sige, dili ko sa history sa gitawag ko nga Biblia. Okay. Pwede ba niyo mag-isulti, Pastor, ano sa aming gawas ang Biblia? Ano sa aming tabong na nahimo sa Biblia? Kaya Okay. pagkuhan na ito, makamog yung ang iyan ni Kristo. Kanang pagutana ha, giingat ka mo paano ko na study. Biblia ba? Sa Bible. Kita Biblia talaga ang ipamutana. Oh. Ano sa nahitabo nga ni gawas ang Biblia? Hindi ka gigamit pa ninyo na. Ano sa Ano sa nahitabo sige, kasi tayo nakabalo din ha. may kabalo. Si Pastor, Iman, Sunod. Pastor. Sunod na to kita. Paano sa Pagpanoong tagagmayo. Kaya daghan ko pasahon sa history, sa UPC, o sa Katolik. Simple tayo. Daghan ko So, history bakit sa pa sa Katolik. buwan, ang pastor sa Pentecostal Church, magbitbit ng assignment karon. Walang kinahanglan pang balik ni Aaron Muhatag sa iyang tubag sa Ito ko sa Ginoo. Ito ko sa Ginoo. Okay, ito ko sa Ginoo. Para may bawa na to, tanong, history sa UPC, mo o Katoliko. Pwede ba nyo isulti, Pastor? Ano saan nasulat ang St. Matthew chapter 16 verse 18? Wala pa na po na study. Oh, yung copy Bible history mo ito iskutan. Sige, bahala ka, sakto ka. Mahito, sige, good. Next question. Sige. Next question. Wala ko siya ng mga pangutana. Hindi kaya pa magtubag, mga siya pa naman, magpasto na mo siya. Naaabot sila. No problem. Next question. Ano sa akong nahitabo na ang Ginoong Kristo ang mga apostol nagtudlo na ang Biblia pulong sa Diyos? Ano sa Alex? Kaya nagtanaw mo sa pumutay mo na karon. Ano yung mga ganun na hitabo? May hapon sa usapan. Ay, ito po mga ganun sa ni Katang time period. 30 seconds man ang answer. Ang question po, mabot po siya. 20 seconds ang question. 30 seconds ang answer. Then ito po, kay wala po din yung nasunod kay exchange man mo unlimited question is yan. Unlimited question. Sige, so padayon ta. As long as nagkatubagay pa, nagsubay pa ako sa mayong mabubuto na to. Okay, padayon pa na to. Sa ganina, samtang tawag ka na kung ganina, huwag yun ko nagreklamo. Gani nilampas mo sa inyong oras, huwag yun ko nagreklamo. Yung padayon mo. Kanya karon, maganda, huwag yun ko nagreklamo. Kanya karon, huwag yun ko na human, nagreklamo na mo. Diba? So, kinagmasakitan, kaya ako din nagdamon. Sige. Sige, napay 4 minutes. Okay, padayon ta. Pastor, yan. Siyempre, nagbitbit ka Biblia, Pastor, kamanod ka sa Biblia na yung mag-ibitbit, Pastor. Ulong sa Ginoo. Punong sa Ginoo. Kay punong na sa Ginoo, Pastor, ano sa akong nahitabo ang gisulti ni Kristo o sa iyang mga apostol nga anang Biblia composed of all the New Testament punong sa Ginoo. Wa yun mabasa sa Biblia nga Okay, ingon niya unsang tuiga, unsang kurasa. Way mabasa. Okay, sa mga nag-ingon mo nga ang Biblia punong sa Ginoo, kaya man mabasa. Mangutana ka gisi nag-ingon? Nga 1969 pa mo kuno tao bago pa kuno pastor, mangutana ka. Ang Ginoo to alam na sa langit. Istorya na. Mga Ginoo mo yun na. Ako ang nagsugo nimo. Ano pa kana? So puti pa sa kong, nagbitbit ka ng Biblia, huwag ka malos kasi saya na yung Biblia na binitbit. Kasi wala, nakapano ko. Kahit tanan, gibasa na ko sa Bible. Ako gibuhat, halos na itabo. Proven sa ako ginabuhi. Kay nakapalo man ka sa tawag ka ng Biblia ka yung binitbit. Balik ko na akong pangutana, ano sana hitabo? Ang itutlos ka sa Kristo sa iyang mga apostol na Biblia punong sa Ginoo. Okay. Mayo ka kinsa. Kanay mo na pumunta na. Biblia ka, Biblia. Pasang mo sa Biblia ron. Bin right man na. Ano na kayo? Tama kayo din mo na. Nakita. Mabita pagkana ano mo rin ko din. Okay. So, pwede niyo isipon nga ako din katubag karon, malit na nan. May problema.
Tama? O sige, pumunta rin pa. Next question. Hindi ka natubag. Sige, next na tawagin question kay dili man matubag ka, pastor. Pag magbasa ka Biblia, pastor, di ba bawal man ang personal interpretation of opinion? Sa asa mabasa nga bawal ang interpretation opinion sa Biblia? Ano? Basa mabasa. Sige daw. Nakatana ka sa mga pastor? Oh, basa. Sige, basa. Sige, natubag na. Basa. Asa nga bawal? Basa. Wala din naman na Hindi nabasa. kayo nga bawal. Diba? Yung nga bawal. Wala din Basa. wala din mo nabasa ng 1 Peter chapter 1 verse 20. O, sige na, basa daw. Ingon ka na, basa ka. Sige na. Ato ka naman bawal ba? Ikaw na rin po. Kabalo ka nga bawal. Ikaw may rin yun. Basa ka. Asa ka. First Peter 3:20. Sige, basa ko. Sige, basa. Ato basa ko. First Peter chapter 1 verse 20. O, sige mo. Sige daw. Nga bawal ba? Sige daw. No, First Peter. Unang Pedro. Second Peter chapter 1 verse 20. Okay. Check that. Hindi mo magkangabas. Second Ay, Peter bawal. chapter Mas 1 verse kasulat 20. yun. Okay. Yan! Oh. Kinahanglan ng may maluhan kini ulas talan na walay propesya. Diya sa kasulatan na aral kayo mo sa kinaoganito nga pagpanama. Nakakaraman tayo natin. Okay. Okay, ikaw, panagot. Ikaw, istoryahan na. Ikaw, o apostolis. O, pwede natin. Ikaw naman na ako. Mag-share ka! Bigamit paggamit ka mga kinapot sa mga apostol. Gustunan ko rin mo. Oy! Kaya magpapot ka na diya. Kung pamagay ka ng tao, na diya ka. Pag-iwas, tinuod na mo istorya. Ayaw pa tagagamit mo na. Ay na. O, siya na primutan na ako. Sige, karon kay time na sa 15 minutes nga pagbabarog. Karon na usab si pastor na po nang mangutana kay Sir RGC now for 15 minutes. Karon panahon na nimo pastor para mangutana na katong imong ipangutagan na dinhi hawa pag ito ba kay karon muaman ang panahon sa pagbanubag ni Sir RG. Sige mao na magsugod na ta karon. Time starts now. Ang ako pangutana mo siya, pangutana ko nga pagtubag niya, gisupag naman ko ni Perminti, Pentecostal, may bro, ano ka na, dapat utana ko, ka, nga ang Katoliko, mo tinuod ni Iglesia, o tayo ako supak ko, sa mga mong gisupag, na Perminti naman ka supak sa akong liwali. Ang siya primutan na, pastor. Oh, dapat nagwali ka, di ba? Ipamatudan, ano sa mga anak. Ang may hakas. Pasensya lang kay karon kay panahon siya sa pagpangutana, bawal sa komentaryo. Panahon na siya sa pangutana. So pangutana lang ta. Ang komentaryo niya ako na sa another 15 minutes sa pagpabarog nato. Sige mo na. Ako pangutana sa sermoni. Pamutunan mo ni mo ganiha nga dunay tinuod nga iglesia. Kinsa man ang imo pamutunan unsa iglesia ha? Ibasa na ganyan ang Biblia ganina, St. Matthew chapter 16 verse 18. Ingon si Kristo nga, bisan ang nangaan simple di makabungkag ini. Kung sumanang pasagaysayan ka na iglesia, walang simbahan katoliko. Nagisgot man ka ganiha og Pentecostal Community Church, imo akong sa man imong barugan. Ay, ang sa iglesia katolika, apostolika naman, nag-imo na ng iglesia dito kundi Kristo. So, mabasa na sa Biblia na ang iglesia, ang Katoliko. Ay, ang kanang mabasa sa Biblia, iglesia katolika. Asa na sige daw. Eh, kung nakamabasa, pastor, Tanaw to dre. dili, ikaw na kayo sa mga ebidensya niya kay Muhata. Ayaw! Ako sa Bible. Ano yan? Ako may butana. Ani. Kapag ba ka na referensya, di na tinuod. Ako talaga ng butana. Ani. Ikaw man nangayo sa kuaw ebidensya. Basta sa niya. Dili pwede nga ikaw ang mo-provide na ko ebidensya. Okay, sige. Biblia. Okay. Sige. Kung na ako'y mabasa, Sa Biblia. kung anong diskusyon, Sa Biblia? Sige. Sa Biblia. Unholy Catholic Church, mabasa sa Biblia, letra por letra. Sige daw. Tanaw to dre. Kung mabasa na ko, pastor, Pildi na. at bitahon ninyo nga ang Pentecostal Church, dili iyan ni Kristo o gigamit na siya ba? O imuha ng isulti nga ang Pentecostal Church, igamit sa yawa, imuha na ng problema. Dili na ang problema, yan ang problema ikaw. Imuha din na. Kaya naasa ka niya, Pentecostal, mula maghihinip sa unang panahon, i-apin mo rin mo sa una. May naman, okay. Sunod pangutana. Ipamatunan nimo nga ang Katolika, Iglesia Romana Katolika mo ay tinuod nga iglesia. Rehistrado ba ang Iglesia Romana Katolika? Kaya sumala sa Mateo 17, 24, hanggang sa 27, si Jesus Christ nagbayad ng buwis sa ato pa rehistrado. Ako pangutana, ang Iglesia Romana Katolika rehistrado ba? Wala may, kanang ginon na si Kristo nagbayad ang buwis mo. No, it is a misleading question. It is a misleading question.
question nga naman kay lahi kaya na ang tawag in citizenship na magtataguis o ang juridical personality, pastor. Ay, pati pa. Kaya, ilan kami ninyo? Tama na, tama na. Ano ba? Eh, tama na. Ano ba? Okay, wala na. Isa. Makuot na siya. Patumagas ako. Ako ang karoon na ang simbahan katoliko, dili siya personal tawagin. Okay, basahan. Oo, dili. Tuwing- Kanang inyo, juridical personality na. Ay, wala, okay. Okay, okay na may sa imong tubag. Okay na may sa imong tubag, sir. Okay, ikaduha. Sige, ikaduha. Last na pangutana, lilampas mo ganiha. Sa Roma 13, si Apostol Pablo nag-auhak yun na magbayad og buwis o alkamala. Ang inyo habang Romana Katolika nagbayad pa og buwis. Refer na sa individual person and not refer sa community. Okay, okay. Dili na patubas ako. Patubas ako. Tama na to. Patubas ako. Patubas ako. Patubas ako. Patubas ako. Napamako 30 seconds, di ba? Napamako yung tawag yun in 30 seconds. Sayangin mo. Si Pastor, wag nakabalo nga sa Philippine Constitution, ang tanang mga sekta, dili nagabayad kung pwes apil na ninyo. Wow! Article 3 of Section 6 of the Philippine Constitution, tanang, ang imong gipangutanan na ko is about Baptisto. O buhisman, agyaw, binuang man ang imong. Okay, tama na. Sa ato pa, kay wa mabayad ang Pentecostal, wa kulong bayad ang Katoliko, hapit pa pareha. Dili oy. Dili, no. Di ta pareha. Ano man? Dili ta pareha. Ano man kay ang simbahan Katolika wala pa Kristo kay inyo ang Kristo kanang inyo imong gobyerno wala Kristo mo. O sige, imo ko na. Okay, kana. Ingon pa, Sige. sa akong wali, ingon si Kristo, ang iglesia magsugod sa Jerusalem. O niya, ang aksip iglesia sa Jerusalem. Amen. O niya, pag-abot sa puwat o sunusi, katong dilutos ni Pablo, nga bisan di papatay, di padayon, wa mahadlok. Di ba? Kaya ingon na si Kristo, bisan kang haan sa kamatayon, di makabutok. So, iglesia sa aksip, sa Jerusalem, ingon ni Kristo, mo to. Pag-abot sa puwat o sunusi, o sa nagimantala ni Pilipi ang maayong balita, mahitungod sa tingharian sa langit. Sa ngalan ni Kristo, nagpabautismo, lalaki o babae. Gibuhat yun na si Iglesia Katolika from the first 6 Okay. until now. Di Okay. pinapit ako sa Diyos. O giato na ninyo, na dili na kamo. Okay, tara. Okay. Namay Ginoo. So, ito pa, ang inyong bautismo, ngalan ni Kristo. Okay, ang among bautismo sa Kristo sa ngalan sa mga anak. Di ba? Di ba? Oh, di ba? Sige daw, sige daw. Oh. Ang amon daw nato sa buhat ng Panginoon na mawaling formula sa bulan ng ilan. Di. Ang iglesia sa Basa! O pang sa kaya ng panuno siya kang pipilipi pagmantalan niya sa maing balita may tungkol sa tingharian sa Diyos. Ug sa ngalan ni Kristo, nagpabautismo. Lalaki o babae. Dili na formula! Dili na formula! Nagwali pa na ang inyong formula! Nanang pabautismo, kaya ina pa rin mo formula. Formula! Nanang, nanang Ayaw! Ayaw sa. Kilaro ng tao ba? Akin, Ang Acts chapter 2 verse 38, wa na namang Kristo din na alyan sa formula. Hindi! Buwan mo lang ay buwan ko si Jose! Pastor! Ayaw, pastor! Ayaw ba? Ayaw. Ano ang taninyo? ayaw sa ilan. Ikaw nang ilan. Kana yung isang bro. Ano ba niyo? Ikaw nang ilan. Inilamay ka, binuha ka Ang na. Ano Acts mabasa? Acts chapter 2, refer na sa pagwali ni Kristo kay at that time na ay nagwali sa ngalan ni Juan. Pamatawanan mo. Sa ngalan ni Kristo o sa mundo sa Kristo. Kapto sa ngalan sa Juan, anak o Espiritu Santo. Adi, amatod alam mo, nga doon ay 3,000 diha na bautismuhan. 3,000 ka mo na bautismuhan. Hindi naman magkabukaroon. Oh, gikan na to, dito may nagsugot. Ha? Kung ang Biblia 3,000, unya ka mo 3,000, so kaya kung di na ka mo. Dito may gikan nagsugot. Hindi mo may million ron. Katong 3,000. Sino mo? Sabi, huwag may kabot o 3,000. Aya, pwede ko siya. Sige, gana mo. Kailangan mo. Oh, milyon na eh. Yeah, 5,000 may kapastor sa UPC nga sa Pilipinas. Oo ba? Oh, yes, sir. O niya, asa mo ikan? Saan na ikaw sa Jerusalem? Ano siya? Sino sa tayo mo? Sige na, dali. Kaya niladarin mo kayo. Sige, sa'yo mo. Sige. Asa to? Asa mo ikan? Sa Jerusalem sa Amerika. Ang among pagtulunan, gikan sa Jerusalem. Isang sutin ninyo. Isa sultin mo? Ngano kung sultin mo? Ginuto naman ito. Pangutanaw rin mo. Gusto niyo mo. Wala. Gusto niyo mo ginoo mo yun? Bito, May ikapapakuon. Okay, katoy mo hanaw. Mamutahan ako nimo. Sa dahil may isang ka bersikulo nga
pinabautismohan ang mga anak Espiritu Santo? Hina ko mag-report. Okay, sir. Ah, sige. Kini. Sige. Okay. Ang question na apay no, ang Biblia dili man na tawag ining Book of Rituals. No. Mabasa ko na sipyat ninyo kaya ang Biblia gihimo ninyong Book of Rituals mo. Mali. Wala kay mabasa din ha. Nagligamit sa formula. No. Ispituhin na kamay mo. Sige, pasunod po. Sige. Sige. Okay. Imo mo po na pagto. Bahala ko sa iyo. Bahala ko sa isulti mo sa mga. Sa ukot. Bahala mo na problema. Amen. Tama. Basta kaya ko, ang bautismo sa mga apostolis. Okay. Nga lang din sa Kristo. Amen. Bisan si Cornelio, nabuutan, magyatagon, abot sa langit, nanao ang anghel, di ba? Nanao ang anghel, naingon ang imong pagka-Diyos dun, magyatagon, maluligon, abot sa langit. Amen. O ingon ang anghel, isubukol atos Pedro sa buhat sis na. Mabasa na to na. Sige, question. Pasensya na no, pero karon panahon siya sa pag-question. Unya na lang na sa 15 minutes unya kapag pabarot na po. Panahon ka lang sa pag-question sa ta. Sige. Question na. Yung kutaan na sa Sige. Sige. First time din ako ni Nani, mula din ako ganahan ng Nani, pero sige lang. Namin ang katuyuan na Ginoo. Amen. Yan na. Sige. So, sa tipong tanan ni. Mas pastor. Sige. Okay. Niingon man ka, nakamuha ka maturan. Unya sa iglesia, ang bautismo ni Pablo, mabasa yun, in the name of Jesus. Bautismo ni Filipe, nga na ni Kristo. Nakabasa. Misquoted. Imo nga po na. Misquoted. No. Misquoted. Ano nga po na? Misquoted sa ako sa misquoted. Na nagpabautismo. Kusa ko na? Nagulat pa? Delay. Okay, basahon ko. Okay. Ako sa kamutangan. Kasi kamutan na. Sige. Matubag ako after ni mo. Okay. Buhat ko sa dosi. Ginaw. Hallelujah. Muna ang Iglesia Joseph. Apat sa diyan ang panuwas ng Pilipi pagmantan sa mga balita mahitungod sa gihilian ni Kristo. Na nagpabautismo sila. Nagpabautismo. O man na nagpaabot pa, nagbabustadihan pa, hulat sa ako. Nagpabautismo. Sila, mga lalaki o mga babae. Ikaw na isabutan ako. Misquoted. Na nagpabautismo. Misquoted. Nga nang misquoted man, wala may formula gisgutan diha. Kanang word na in the name of Jesus Christ, ang kundi pasabutan na by the authority of Jesus Christ. Okay. Dili man ang formula sa bautismo. Sunod. Wala man nimo dinala, tarpulano, bautismoan ko ikaw sa alis. Wala. Ang pangutana, Wala man na. kinsa ning gitawag og amahan nga walay katapusan na naa sa Isaias 56. Isay pangalan. Si Ginoong Kristo, pero ang Kristo ang nagkailangan sa kamahan ng Diyos. Iyon bautismo ay sa ngalan sa amahan. Iya sa Isaiah 9:6 gitawag siya everlasting Father. Onya. Walay katapusang amahan. Onya. Pagkatao dito sa hutanan ako, dito sa Mateo 1:21, unsang pangalana. Kaysa ang katumanan sa Isaiah 9:6, unsang pangalana ang natuman. Dili man na personal name ang isulti din ha. Ang sa namang tao doon. Ang Isaiah sa 26. No. Ako correct. Mali ang interpretation. Mali ang imong interpretation. Na naman kanang kiyong nga pangalan sa Isaiah 26. Refer na sa iyong authority. Dili na sa personal name. Ay, ayaw. Iing naman may ilagan noon. Iya mo kung yan ako na Sige. Bapa na kayo puli-puli ba? Sige. Di na kinagsikat, kisikat naman naan. Sikat na din ni Kesia. Sige. Sikat sa Next question. Sige. Okay lang. Okay. So, kinsa mo din nga, iglesia sa ta, di sa tutulong sa lato ni iglesia. Okay, kamu na nagkakatawag ka na mag-ibiraw ang apat na iglesia. Oh. Sige. Ato pa ni Pablo, Kisa na ka Pablo, kapag sila ka na niya managiti. pwede mo parente. Ha? Pwede mo parente. Kaya na Pablo ka na magod? Pwede po rin. Nakay parente Pablo wala? Pwede mo na. Wala. Wala na. Kanang Pablo yung mag-ibon, mag-isa mo na. Ha? Kanang nasa Biblia. Pag San Pablo, kapag respeto mo na, respetuin mo na po. Salamat. Respetuin ba? Salamat. Sige, San Pablo. San Pablo. Good! Sige. Pastor, San Pablo yun. Sige, next question. Katawa mo tayo mo naman. Okay. So, buot pasabot, kaya amo man
nga ang Iglesia sa Jerusalem, in the name of Jesus Christ, ang bautismo, napabautismo, imo ba ang pamatuan nga mali na? Actually, ganang sa buhat Kapitulo 2, verso 31, so klaro man na nga, by the authority, no, may pabino sa, Di, ako di no, dili man ang personal, o, 8-12, kontok, gilakad ka 2-8-12, Pabutan sa nato makatubag siguro 30 seconds pa man na sabutan. Pabutan sa nato. Balik ka, ang 8-12 o 2-38, dili na formula sa bautismo. Kung dili, ano sa lagi? Okay. Kung dili, kanang imong sa malang kasulatan ba, magpabiyong sa ngalan, ang muti pa sa buta lang, by the authority of. Yeah, oy, biblical na. Basahan sa ako ha. Basahan sa ako. Dili Dili na ako ha. Tubag raman ang kinahanglan. Sige na ako. Ako basahan. Wala akong tubag. Niya. Kini sa mga Bible scholars ba, mas maayo kung hindi ato ang basahon no? Niya. Kanang word na ngalan o sa ngalan. Niya. Wala akong tubag eh. Okay. Ngalan. Okay. Listahan sa mga huli. Dili ko sa tawag inikuan ba? Kanang giingon ba nga Si Kansler man ang tubag, niya, takbo na magpagpangita. sige, diretso. Sige, pangutana. Tana. Sige daw. Sige. Okay. Kaya imo sulti at ini kuan wala diha ang formula sayo ba ang mga apostoles sa ilang pagpamotis po sa ngalan ni Kristo. Wala may sayo pinakadima na formula. Tama, Pentecostal. Bila. Sayo ka Pentecostal na sa tawag na. O katawa man. Sa panay bautismuan. Iangko na gani mo na kanang Pentecostal din na yung Kristo. Angkol mo, di ba? Oh, dali ako ni mo patuhon nga. Sama din pa sa mga anak mo. Ano na kay Di ba ang amahan sa mga anak mo magyawan? Mga anak mo. sa ato pa ang tanan na bautismuan sa ngalan ni Kristo ay siyawa. na. 15 minutes na. So, karon ihatag na po nato sa pagpabarog karon 15 minutes nga komentaryo mahitungod sa kung unsa inyo ang gusto i-stand. Mahitungod sa inyong pagtuong Pentecostalism. Hatagan ni ka 15 minutes Pastor John Tinona para sa pagpabarog. Okay. Ang mga pagbabaro, nga tinuod ni Iglesia, mga bautismado in the name of Jesus. Nga man, pagkabanhaw sa Ginoo, Marcos 16:15, nasa Iwali. Okay, basahin ko, Marcos 16:15. Okay. Hallelujah. Sige alam tayo, kaya parang klaro dyan. Okay, pas. Okay, kasi matay-matay ka rin. O siya bingon kanila, panglakaw kamos tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan, iwanan ninyo ang may balitan ngadto sa tibuok kabuhatan. Tanang kabuhatan. Next, 16. Ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahugman sa silot. O na nga, sa amo, ang ibautismohan, katubig yung dako. Si Jesus Christ na kabautismo, ingon siya, Juan bautismo hindi, mauni ang pagbuhat sa tibuok pagkamataron. Kaya ang pagkamataron daw sa tao, trapulang at tubangan sa Diyos. Mauna si Cornelio, sa nakot sa langit, ginaog ginagangin, o gibautismohan sa tubig si Cornelio in the name of Jesus. Mabasa din sa Bible. Mauna, ang maayong balita, bautismo. Amen. Tama. O sa panimahing balita, matol pa ni Pablo kung igsoon sa Galatia 1:6. Bantayan naman ni mahing balita. Okay. Naimulong ako sa kalit na lingkod kamo kaniya, nagtawag kaniya sa grasya ni Kristo. May balitong kamo ngadto sa lain may balita. Okay pa tayo? Hallelujah. Dili nga adunay lain may balita, kung dili nga adunay nagpagubong kaninyo o buot magatun-is sa maayong balita mahitungod kang Kristo. So naanay mo itong isay. Amen. Tayo mo itong is, pagpagubong pa yun. Okay. Pa tayo. Hallelujah. Apan bisan paong kami o usama ka manlunda gikan sa langit. Magwali ka ninyo maayong balita nga supak na sa among ikawali ipatulo siya. Ang kami amen. Okay. So among pamatudaan na kini maayong balita, bautismo. Dahil sa kini bersikulo, bapasahin mo sana, may tinunan nga sa una yung ng Bible, ang hukom sa unas tibo kalibutan tubig. Ipabuhat ng arka, huwag yun isakay, ang mga hayop na lang, mga animal. Tama? O niya, matod pa sa Biblia, Genesis 7:11, may ulan 40 ka adlaw, 40 ka gabi, ang tanang tubod, may buto, o matod pa sa Biblia, ang bukid na napawan sa tubig, ang kaluwas, ay nakasakay rin sa arka. Murang imposible man, kaya ang arka, gibutan man sa tuwis bukid, taas pa sa Mount Apo. Pero ang Biblia nag-iwan sa Genesis 7:19, ang tanang buntod nga ilahon sa langit, na napawan sa tubig, ang kaluwas, ay nakasakay rin yun sa arka. Ang
pamatuod. Giadto na ko tanan bukid diri Maigsoon, bisan asa dito ko Indonesia. Ang bukid na ay mga kinasud sa dagat, mga taklubo ibabaw sa dagat. Jinsan, Surigao, subot pasabot. Tinuod gid ay nga pagluno ang tanan bukid na napawan sa tubig ang naluwas, ang nakasakay ra yun sa arka. Amen. Karon, hallelujah. Ingon pa ang kibang Pedro Maigsoon 3:5 sa una tubig karon kalayo. Kalayo na ron ang hukom. Amen. Sila na pagabutas dito na butang mo kini. Nas karaang panahon pinagi sa pulong sa Dios. Kay langit ka naglumugad o sa kayutan na umol gikan sa tubig o pinagi sa tubig next. Hallelujah. Nga pinaagi nini ang kalibutan na nagalumugad kanito. Gilunupan sa tubig o nalaglag karon sa ron. Apa pinaagi sa oras sa pulong ang langit ug yuta nakaron nagalumugad. Gitagana alam sa kalayo. Gipipigan adlaw sa papanudya o sa kalaglagan sa mga tao. Teenagers na. Sa una tubig, barko, karon kalayo. Bibigyan ng Diyos sa punyas manitin mo. Mubalik ang Diyos, mundalang kalayo. Ikaduhang Tesalonika 1:7-8. Mubalik ang Diyos, maghatag panimalos sa wala makaila sa Diyos o wala magpasinugtanon sa maayong balita. Mubalik ang Diyos magdalaw kalayo. Siya magpahamtang o panimalos niya kanila wala makaila sa Diyos o kanila na wala magpasinugtanon sa maayong balita. Mahitungod ni Ginoong Jesus. Dahil may balita, may tungod ng Jesus. Na inundong ko atong yun ko may isuot sa buhat utso. Halilat natin si pagmantala niya sa maayong balita, may tungod kay Jesus. Ningon ang yun ko, kunong na itubig, magpabautismo ko. O isang gigan sa kasing-kasing, nanaog sila o gibautismohan. Ang yun ko, paghawa sa tubig, malipayon nga nakapatulag. Palakpakan ang gano'n yung kine. Ang among wali, ang ganyan bautismo yun. Kaya naman, karoon kalayo, unang Pedro 3:20. O, klaro ba niya? Kung saan to, ang mutuo pabautismo. O naman dito makita sa Biblia, bata timunyagan. Si Cornelio, tigulang na. Si Pablo, gibunyagan, tigulang na. Sa Jerusalem, mga lalaki babae, wag yun, bata. Kaya inyo ng bata. Oy, no. Ingon ang Biblia, ang mutuo pabautismo maluwas. Hindi yung man, kaya may bata. Hindi na mutuo. Lipat-lipatan na ka na mata. Eh di ba na mutuo? O na sa Bible, wag yung kayo nakita nga bata gibunyagan. Kasagaran, mga dako na. Palakpakan na ito yun. Hallelujah. O niya nga mga pagtuo na naa sa Bible. Okay, halos sa pagko na niya. Nga kanina ko walang naripanusa diyan mga adlo ni Louie. Ang pahilin sa Diyos na paabot sa pagkibuhat makarga. Yan ini pilang lang sa Mustafa. Walong katao-tao. Naluwas sa aking hulan niya. Ang bautismo sa nagluwas kaninyo. Karon ang inis na sarga. Ang bautismo na po. Muna yung si Pablo. Gracia 1:6. Totoo. Kainaan mo tuwis. Alin? Sa tupati para. Bisang anghel pa. Hallelujah. Anyway, ang atong bride, tanaw nga ng Stevie, pati mo ganing how na yun, okay lang. At least, nakamit ko, mura ba itong grade 1 ko, nilaban ko, o grade college, proud, eto. Amen, para pakadaw na ito Ginoo. Because, nakamig Ginoo, kabalong ni sila. First time na ko, ni inani ang nasi. Kaya kung kabalong ko minani, kung masiti ko maani ba? Pero kaya naan pa po ko rin, hindi nyo kumanok, ako yung basahon, ang nasa Biblia. Amen? Kaya bisan kang nadimungyuhan na, anto na ko na, bisan kang mga balantiyan, kaya nagiyan naman ako na. Kaya naaman sa Biblia, ang tinuod ng iglesia, magpagawas ng demonyo, bugawas. Mag-ampong balantiyan, maayo. Ang Diyos may di kayo. Okay, alas pasado rin. O, naibulong mo sa kalit. Okay, mitalikod ka mo. Bisan ka daw, ang hell, nagikan sa langit, magwaling maayong balita, nga nahina sa amoy katulo, ipatumlok, naliman mo. Bisan ang hell daw, gikan sa langit, magwaling maayong balita, nga nahina sa kitulo, ipatumlok. Di lang ko po, butong ni Brad, kaya bisan kung saan yung wali ka ron, bautismo, siguro hapit. Hapit lang, hapit lang. Kaya yan, huwag man kayo mabasa yun na bautismo. Kaya ang bautismo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Pero ang bautismo ni Pablo, ang bautismo ni Pedro, ang bautismo ni Felipe, mabasa sa Biblia, sa ngalan ni Jesucristo. Ayun na siya, authority. Pero yung mo po ng Biblia, sa pulo sa 3:17, bisan kung sa'yo buhaton sa pulo sa buhat, buhaton ang tanan. In the name of Jesus! Mamulong ka, buhaton tayo. In the name of Jesus, authority mo na. Na po, para sa authority. Pagawas kang yawa, inanundupan ko sa Holy Spirit, kukon ka na ba? Kaya yawa, amahan sa tanan baka. Si Abraham, gitawag ko amahan. Ako amahan, ikaw amahan. Di ba naman pangalan? Muna yun ang Zacarias 14, 9:14. Hallelujah. Tama? Hallelujah. Kanawa na to. Si Jehovah, 14, 9. Balik, okay. O si Jehovah maghahari sa tibuok, yuta,
usara ang iyang ngalan. Usara yan, pili lang rin. Pwede kang manganak amahan, pwede pa kang manganak anak, pwede pa kang manganak Jesus, pwede pa kang Diyosa. Pero sa Biblia, Pilipos 2:10. Okay, sa Pilipos 2:10. Okay, kanawa na to. Aron sa ngalan ni Jesus, ang tanang uon mga piko dito sa langit, dili sa yuta, inaon sa yuta, mapiko in the name of ano yung Lord Patrulusi, walay laing ngalan o bisan unsa kang laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit. Buhat Patrulusi. Okay. Okay, isulat diya. O walay kaluwasan pinaagi ng bisan kinsa kang laing dili ni reliyon dili Katoliko. Wa ko mag-isgot Pentecostal. Kaya walay bisan unsa kang laing ngalan sa silong sa langit. Dili kahatag dito sa mga tao. Ang pinaagi nini, maluwas kita. Walay Katolik, di po Pentecostal. Ikaw hindi kayo Katoliko. Lugay ba kayo sa Katolik? Lugay ko. Nag-altar boy ko. Ha? Pero di natin iskutan na kami kayo. Tama? Amen? At amen. Mata, iskutan mo tayo ng mga binuhatan. Ano din klaro? Kaya pero ninyo na mga Bible, butuhan daw naghan mga minit ng mga mag-uuli. Mailhan daw sa ilang bunga. Pangayon nga. Pero ang bunga, agad! Bilang kumusulti. Kaya base ka ng lingkod diya sa likod, tanang diha, makita na ba sa bunga, brad? Muna kung mawali mo ganito sa pulong sa Ginoo, kinahanglan nila na itong bunga, iyon na ito. Pero sayon, kainugon, ihatagon, kaluliyon. Kung may kagawali, kung may makita, kung may ni Kristo. Tama? Palapakan nyo na ito, itong Ginoo. Okay. Muna ka mo. Ayun siya, ha? Galasya 1. Katong bisag anghel, size. Lato masunod. Hallelujah. Lato masunod. Hallelujah. Apan, bisan pa kami manulunda, gikan sa langit. Magwali kanyang maayong balita na supak na sa aking kawali. Ipatulo siya. Bantayanan din. Kaya bisan pa daw anghel, ako gikan sa langit. Ang pangalan ako, di na pangalan, si Pastor Quirino Juntina. Ayaw na mo ito o bautismo. Anong bautismo in Jesus' name, authority ra na. Wala na siya, mo na, di ba? Amen. At least ato mabasa. Amen. Okay, tara. 11. Matulog Diyos sa 11. Sige ko diyan. Ipatunglo pa yun. Hindi lang kumutunglo. Kaya mahadlo pa po kumutunglo. Kaya naroon ako gigistingan kumutunglo. Nadayon yun po ninyo kumutunglo. Tinuwa na. Abak ko mo. Gigistingan ako. Muna sunod din na nyo ko. Ang apostol ni Lord kaluwi. Tawag sila Lord maluwi ka. Pila po kong kaluwi, Brad. Napaiman mo, maluwi kayo. Pastor John, grade 1. Di ka marong history. Okay lang. Okay. Kaya po kung masaya ninyo mga eksoon ko, nga maayong balita nga akong giwali, dili tao hunong maayong balita. Mas Pablo, San Pablo de. Kapila ko sa kanil. Ayon, ni San Pablo. Ay, ko na ganyan si Brad, no? Brad, ayon, ni San Pablo. Dili po San Gili. Dili po San Quirino. O na, ayun, di kita pwede magkatik-atik. Ano, kailangan mabasa lang. Kaya mapatik-atik ka, di makasal. Kaya po ito masirin yung nagsuto nga ang maayong balita na akong giwala. Dili tawhan may nila. Next, tawhan. Kaya wala kong inidawata gikan sa tao. Hindi katuluan ako mahitungod din. Kung dili, pinaagi sa pagpadayan, gikan ni Kristo. Dili tahunon, dili reliyon na ko ani-ani. Ang Diyos yun, pwede ng padayan. Kaya ginutos ni Pablo ang iglesia, nabuta si Pablo. Sa Acts 8 ay San Pablo yun pastitan. Kasi pagkakabrat, tamagin ko rin sa likod eh. San Pablo, malangit ani. Okay, San Pablo. Okay, iyon pa siya, kamalumi ang gimog yun sa siya. Pagpadayag kang ni Kristo. Next, nga naman, iyang gilutos sa iglesia sa Jerusalem, Acts 8. Nabuta si Pablo, Acts 9. Ano ni Bitabo? O niyang wali na ba sa Acts 8? Bautismo in the name of Jesus. Alam mo sa niya, nagpabautismo. May yung naisag, wala ka na mapabautismo. Wala ka. Permula. Bahala ka. Kaya, nakadungong ka mo. May tungod sa akong kinabuhi na niya sa tinuan sa mga Hudyo. Kung giunsa ko paglutos, ang iglesia sa Diyos, hindi ba yan? Giunsa ko, pagpaningkamot sa paglaglag, botong buhatot so. Iya man yung laglagon, mga baptize in Jesus name, nabutas Pablo, Acts 9. O, dito mo,
Hallelujah. Nampay oras brother. Yeah, 20 minutes. O 2 minutes. Papaspasin na. Apan, si Saulo, mo ni Saulo. Sir, Saulo pa ni si Sauna. O pamamabutis mo eh. Unya na niyo mabutis mo, tawag na ko siya San Pablo. Saulo manas tao. O sarang pabutis mo, gyapon hulga, pagpamatay, patong sa tinunan sa Ginoo. May ato sa sacerdote. Next, hallelujah. O nangayo kaniyang sulat, nato sa sinagugas. Sa Damasco, aron na dito iya mga plagan, na iya niingin dalana, na lalaki o babae, iya mataral, sila, kaginapos, nato sa Jerusalem. Grabe si Pablo, tirulog yung kayo. Iya, tagapuson. Grabe si Saulo mo na. Saulo, di ba na, San Pablo, o pa man mabutis mo yun. Okay pa na yun. O sa naglakas siya, nagsimula po sa Damasco, o sa kahayat, tingnan sa langit, bigalin pagsilak, o kanya, o natumba siya yuta, o yan, nadumanti mo na yun. Saulo, Saulo, ganong ginutos mo ko. Next, hallelujah. O siya may yun kanya, kinsa ka ba Ginoo? Ayon siya may kumag, ako, si Jesus, nga iyong ginutos. Ang ginutos ni Pablo, nakapagtay si Jesus din, ang nasakitan ng Ginoo. O na yun ang Biblia, si Kristo ang ulo, ang lawas mo, yun, ang iglesia, mga baptize in Jesus. Habang palakpakan na to niyo. Hallelujah. Mahal niya ang pagkakabing ni Pablo, man muwali mo muglain ng berta. Ang pagkabing niya, o sa iyo na, Biblia, hallelujah, sa nang iyo na Ginoo. Ako ni paspasan, pagbasa po mo, kaya pagpasa mo Bible, iyo na Ginoo. Ano niya sa ato Saulo, kaya kong gamiton, nga magwali sa kunganan sa kahintil. Si Pablo pa na, Saulo pa na, o mga nuwatis me, ingon siya na niya, di ko Lord, di papatay ang imong mga balaan. Dili man o mga yun, di papatay ang mga Pentikostal, di papatay ang mga Katoliko, ang mga balaan, may gilingon ni Kristo. Kato mga bautismado, balaan ang itawag nito. Wajay Katoliko. Wapoy Pentikostal, branda. Oh, kana atong naruhon. Kaya kung ang iyong, kana magong anak, saan ko naibawan mo ko na ng referensya, daghagay kong amigo ng mga bride kayo. Hallelujah. Pagka-bride sa referensya, beniro na kuban, kadugayan, nagbulag-bulag na, dahil lahat na sa nag-referensya, mo na nga, di kumutuo, tanang referensya, binuhat na sa tao. Katong sa Diyos, gibasa niya, katong Bible, pinihugan sa Ginoo. Kaya kung ito sulat sa Bible, natuman! Okay, tara, musa siya na respeto, misunod sa balay, nagpanom ka niya, sa kamot ko kaniya, siya mingon, iksong saro, Ginoo Jesus, mituha ka niyo sa dalan sa imong giyayon, paingon din niya ka nako, o ikaw daw niyan sa imong, ikaw na na, napuno ka sa Espiritu, buhat 22:16, maunin na buhat kang Saulo, hallelujah, 22:16, hallelujah, last verse, musa siya na Diyos, 22:16, o karon sa pamay imong gipaabot, nagindog naman ka dan, tumindog ka kung pabautismo, hugasan mo sila, pinahan sa pagtawag sa iyong alam. O na nga, kung wali tayong balita malahina, dihan sa bautismo ng ni Kristo, ipatunglo. Pero di na kumutunglo, bahala ng Ginoo. Salamat, Pastor John Donato Palangpagan. Karon panahon na po sa 15 minutes ni Sir RG Sino para lang sa iyang pagpapahayag. Ang atong higala nga pastor, kapila gyud nga gibalik-balik, nagkutlog bala ang kasulatan, pero yun dili pa matud-an na connection ang Pentecostal Church sa Biblia. Wala. Ay, kan man na pastor? Kan man na, kaya naghilom di ako. Si Kristo ibutag ang yawa ng istorya, hilom atong demonyo. Dili ka maghilom doon, mas labaw pa niya. Ay, ano pa rin panahon ko yung sa pastor. Okay. Si pastor, kapila niya gibalik-balik, iyang damayon ang Katoliko sa ilang pagkaway koneksyon sa Biblia. Kaya wala ko na eh, wala. Di may mutang si pastor. Okay, iyang man damayon ang tawag ining Katoliko na sa ilang pagkaway koneksyon sa Biblia, ang Pentecostal Church. Apil ng The Voice of Triumph, giangko nilang duha ganina, nga way koneksyon sa balaang kasulatan. So useless! Useless! Walay pulos! Ang pagkonglo sa balaang kasulatan na naman ay kining maong mga tawhanan, way kalabutan sa Biblia. Amen! Gamay naman ta kay mas daghan man sila kay di ba? Bilagod sila ng kuwan. Mas tagtag. Imong pa nila, kinahanglan yun ka ang pagtuo, mailagyon sa kitawag o bunga. Sa pagkita sa pastor, ako apa ni pastor, ako apa ni pastor. Pastor, ako apa ni pastor. So kailan huwag yung kakwanta ba? Ay may hapon sa atas ang hatagang panahon ng 15 minutes nga kuan pamahayag kay. Sa manina sa butan gani ako, natay gusto iklaruhon niya.
comment lang. Ako nagwali ko sa kuang pamatunan niya sa Biblia nga bautismo. Pamatunan ko na Katoliko tanang nang gibuhat. Ulata. Haji. Ulata. Ayaw sa imo naman gikuan ako. Ulata. Basta ni angkon mo, nawa mo'y kalabutan sa Biblia. O manay punto na ko. Mo na mawat ka. Ni angkon na mo duha diha. Saan mo tao mo nagaan ng amnesia mo? Diba? Ni angkon na mo nawa mo'y koneksyon sa Biblia. Nga pagkauman, angkon na minunamon ang agbisan pagkapila mo mo angkon. Kapila mo mo kontog bisan kag milyon ka kontog sa banang kasulatan. Wa may pulos kay wa may koneksyon diha. Mo man ay punto, di ba pa nila kinahanglan masubay yun sa maayong buhat at awa may puro ni tarong dahat Katoliko mga bandaron. Mo man ay ilang pausok. Mo namin man sa Katoliko pag ko palahubog kay ko, sa Katoliko pa ko gawatan kay ko, sa Katoliko pa ko himabay kay ko. Praise the Lord, hallelujah! Ano ako ng pastoy karon? Pero usa lang ang ihatag ako timailahan ninyo mga hikalan ng suot. Tanawan ang punuan sa mangga ng alya. Asa ka makakitag punuan sa mangga maginuod na way mga laya. Naapin na yung mga tagat ng mga laya. Ano man, tungkol kay kanang pagkahatag o tinuod sa iyahang gitawag o pagkapunuan. Pag makakita gani kang punuan na wala gani mga laya, plastic na. Sama ning pundo ka, puro tarong plastic ning pundo ka. Kalma lang mo ba? Naghilong ko kanina. Kamu, tawag lang ng saba kayo mo. Kalma na po, no? Kalma na. Ikatulo, mo pa nila, ang kiwaling bautismo, wala ang ipambasa. Huwag yung kayo mabasa ng iingon ang mga apostol, bautismohan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Never. Never. Na naman. Pag maingon ka din word na ngalan, pasahon na mo ha. Kini, Biblia mo di ba? O niya, kini mga tawag ini mga komentador ang mga protestante ni mga Katoliko. Niya. Lista sa mga pulong, ngalan. Sa Biblia, kung ang usa ka tawo maghimo og usa ka butang sa ngalan sa usa ka tawo, nagkahulugan kini nga gigamit niya ang gahom og otoridad sa maong tawo. Busa sa gihamnang ayo ang mga apostoles kung masakiton sa ngalan ni Jesus, ang buot ipasabot na nang ayo sila pinaagi sa otoridad ni Jesus. Pagpakako ni mga tawana. Pagpakakon. So kanan kimo dina. Tawasapa na kasi ba, kailangan hindi mo ni mahalangan bakit pati sa bahay. Di ba? Kailangan hindi mo ni mahalangan bakit saba kayo. Manang sa buhat 22:16, 8:12:15 o 2:38, ang kino nila nagibautismo sila sa ngalan ni Jesus, dili na refer sa formula sa bunyag o bautismo. Pag inon nga, sumala sa otoridad ni Jesus, pogi pasagot kantong kisugo ni Jesus, bautismohin sila sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Mas labaw pa mong Kristo? Kibasa nila ang Galasya 1:6-8 na naadin mga manungha, mga mining na propeta, magtudlog balik at magtugi sa kasulatan. Kinsa man ang manunungha? Katoliko? Ang simbahan Katolika nagukod sa unang siglo. Ang Pentecostal Church nagukod ni atong 1901. Mauning mga tawanan ang nanungha. Muna pantay-tantay ta mga higalan, mga eksuon. Kay dili gid pwede ang nauna mo ay mamahimong mini na propeta mo tutudlo. Ang ulahi yun, pinaka ng inyo, pastor na narehistro. Mapantay mo, kaya ka naman ikaw niya sa Galasya 1:6-8, refer na sa mga umaabot pa. Kinsa man ang mga tawanan na umaabot pa ng mga antikristo. Pasahon na to. Ono, Juan, Monay, simpiat ninyo kay Bible ano lang mo, di kayo makasabot sa Biblia. Di sa kung saan, di kayo makasabot. Pustahan na ipata. Okay.
2:18-19, kinsa man yung mga mini, mga antikristo. Mga anak, doon na ang katapusan sa kalibutan. Kisuginglan na kamo nga muani ang kaaway ni Kristo. O ania na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busak masiguro nato nga doon na gayon ang katapusan. Kining mga tawhana, dili tinuod nga sakop sa atong pundok, busak na mulag sila kanato. Kay kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin untag sila kanato. Apan namiyak sila, aron maila kayon na sila dili kauban nato. Kinsa may namiyak sa Iglesia Katolika? Kining maong mga tawhana. Nito o sa mga minin na magtutuglo, aming boto lang daw oong tungos talugtong ni atong ika-20 kasiglo. Mo na ka ng inyong bautismo, waklay, kung sa mapawak na pulos. Manong tawag, anong malaki pulos? Dili mo ay disubo sa Biblia. Dili, nakat na mo, di ba? Sakit kayo. Di ba? Nga naman, dili pwede nga ang mga sulugoon mo labaw sa ilang magtutuglo. Dili pwede. Ang gisugo ni Kristo, bautismo ay sila sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Wali mo si Kristo nga, bautismo ay sila sa ngalan ni Jesus. Wala. Wala. Inon pa nila, ay, tanawara ang mga Katoliko na mundya o mga bata. Nga naman, kay sugo sa balaan kasulatan, tanang tao bunyagan. Sa una-una ni Kristo, sa una-una sa kitawa o Ginoo, ang gianak o tawo-tawo. Kung kini sa Pentecostal Church, kung ang inyong mga babatay, mga masuso, di kayo na tao, kaluoy po sa klaseng hayupa kahana. Di ba? Ganahan mo magkugos ang inyong mga bata, o yan ipangila sa inyong mga pastor, tinitao, kayo ay napon sa bautismo. Ang naman nabasa sa malaang kasulatan na nagtulong ang mga apostol na bawal bautismuhan ang mga bata. Never. Ang mabasa sa Biblia, bautismuhan ang tanang tao, apil bata. Ang mabasa sa Biblia, kay kini nga saad alang man kaninyo o sa inyong mga anak. Kanang mga anak, produkto na. Ang pasado, buhat 2:28. Sa English, kung na English, pareho. English version. Again ha, sa 2:28 about bautismo, dagko ang i-refer. Pag-abot o 39 sa English. Checking on the name. 39. For the promise is unto you and to your children. Ang sa plural form o ang sa singular form sa children, pastor? Singular form sa word children. Singular form sa noun na children. Now to children. Child. Kanang child product ko. Children man na diha. Apil ang bata! Kalukuis mga bata, ano nga itong mga higala nga members Pentecostal. Mga impirno yun nga naman. Tanawa na kung ilang ihikaw ang grasa sa Diyos mga bata. Di ba ako nagukong Biblia na itong giskutan? Di ba? Lumoy ang mga bata. Di ba? Kanasa 3:27, sulobon si Kristo pinaagi sa bautismo. So therefore, kung ang bata walay bautismo, walay Kristo. Di ba? So kanang inyong mga bata, walay Kristo. Imo sila, ihalat lang man ibalaot pa ng Moises. Unya sa paghalat, kinamagulangan anak ang ihalat na lalaki. Ang sa inyo ang apil babae, ihalat ninyo asang Biblia na. Kinamagulang, lalaki man to, yes, mga Hudyo man to. Sa naghalat ang mahal kami rin, na ay tawag ini ihalat nga, doon ka tukmo o kasalumpati ang sa inyo ang bisan maya, wag yun. Diba? Biblia mo kang sundot. Ang sa mga bautismo, bata, ano man kay ang iyo ni Kristo, ang gianak o tao-tao. Diba? Ano man ang iyo ni Kristo?
na ang mga apostol na bautismo dagko kay dagko mga tungod ang ilang bautismuhan kay nakuha ni pamasahan ng panahon kay Pray Palaktan ang maayong balita. Managi ko sa akin, open mayor si Sakyor. Unahon ang dagko isunod ng magagagmay bata. May problema niya pag ako mga supak-supak niya karong taon-taon. Ikaw ba, kabantay mo mga higalan mga eksuon, sa to ang pagbarog dili pa ng dugay kadalina? Nag-iskot ang about iglesia, ano wa sila mudugay? Kay di sila kabungkag sa kamatuuran nga ang Pentecostal Church walay kalabutan sa nakasulat sa Biblia. Walay kalabutan. Kana ako ang nag-isulti kay mo man ang pres mga katoliko nga tubago na nga mga punto o mga isyo nga naman kay kanang among pagtuong katoliko mas kuliton among pagtuong katoliko kung mahibaw-an namo ang kamatuoran by way of comparison. Diba? Karon sila nga kung may mabasa sa Biblia pulong katoliko gitagaan ito na ko na sila ganina og tawag anang deal. Di man sila musugot. Remember, ang Bible, wala man nagisulat sa pastor, wala man nagisulat sa Bisaya. Gitranslate sa Bisaya. Pero wala nagisulat ang original form niya, original language, wala nagisulat sa Bisaya. Gisulat na sa Griegong pulong. Manang i-challenge na ko na sila kung mapakya. Makabasa mo Griego? O, mag-practice mo mo, ay pangitan pulong katoliko, kay Griego mo na, isang taon mo eh. Ang kamatuoran ka ng Biblia na inyong ipagbitbit ang original na pulong anak. Tanawa na sige nagyaw-yaw din sa kilid. Ako, kaya nga pastor, sa puta nagyaw-yaw mo, hilog na kayo ko sa kilid-kilid. Naminaw na ko sa inyo. Nasakitan mo? Wala na. Wala na. Okay. So, ayan. Actually, ang magwali lang sa mga nga mga pari. Kami mga Katoliko, igod lang mo tudlog katisismo. Ikatikais na mo ang mga Katoliko, kay mga layman naman ni. Kaya sa Biblia po, ang ginoon po na pastor, pari. Yeah, si Kristo pastor man to, at the same time pari po. Di ba? Kaya, ang mga apostoles, pastor, pari po. Kano, pastor mo doon, di mo pare, di mo piki. Di ba? Biblia mo ka sundot. Ang mamuno sa iglesia, pastor at the same time pare. Biblia sa Biblia, di ba? Si Kristo, 3:1 Hebrewhanon, si Kristo ang apostol o pangulong pare sa pagtuo. Yang pastor po siya. So, ang inuod ng pastor, pare, ikaw sa Pedro, kita gihimong ingharian sa mga pare. Karon, dos nebe. Ano ba? Ang dahil mabasa pastor. Tanang mo ang kira. Sige pangitan ko basa yung tagama